wait lang. Parang may narinig ako na, hindi ko sure yung paglunok mo sa laway yun, dude. Or yung chan mo yun. Ano talaga yung tunog na yun? Lumunok ako, lumunok. Lumunok ka. Natawa na naman kasi ako. Iniisip ko na naman, partner ko, ano na naman katanungan yung ibabato mo sa akin. Wala naman akong katanungang ibabato sa'yo. Actually, may sasabihin nga ako. Ano? Kanina sa meeting natin na late ako. Oh. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi nga nakatulog ako sa derma clinic ko. Ikaw ba nangyari na sa'yo yung ganun? Yung tipong alam mong dapat may gagawin ka pero nakatulog ka tapos sobrang layo na nung oras dun sa mismong oras na dapat sana gagawin mo yung bagay na yun. Hindi pa naman kasi kapag nagpapaderma ako, tutok na tutok ako dun sa naggagawa sa mukha ko eh. Lalo na pag maganda, gising na gising. Umiiral na naman. Umiiral na naman, dude. Kaya pag gising na gising ako dun eh, uy ma'am, anong pangalan mo ma'am? Ale, nasa langit na ba ako? Hindi ko kakatulugan yun, di ba? Kaya pala balita ako dito sa may bandang Parkal, ano? Ay, Parkal, hindi pala Parkal, Saan ka nga? Dito ka sa may Bluebell. Kung nasaan si Uncle Dagol. Di ba, dun kayo? Kaya pala balita ko. I mean, naglalakad lang ako dun, Ito, true to life to, Yan. Naglalakad lang ako dun. Ay, lagi po dito sila Titan Jello tsaka Uncle Dagol. Kaya pala, sobrang kinis na ng mga pagmumukha ninyo. Si Uncle Dagol lang sinasamahan ko. Yung totoo, may relasyon ba kayo ni Uncle Dagol? Aminin mo na ngayon. Aminin mo na. Anong relasyon ninyo ni Uncle Dagol? At bakit mas madalas kayo magkasama kaysa sa asawa niya? Anong meron kay Uncle Dagol? Ba't ka natatawa? Eto kabisyo, sabihin ko na po sa inyo. Si Titan Jello, hindi po siya masyado sumasama sa ibang mga co-DJ niya dito. Except kay Uncle Dagol. Ako magtatampo na ako ng konti pero pero hindi ako magtatampo kasi marami naman ako alam sa'yo na hindi alam ni Uncle Dagol. Yan. Pero pagdating sa mga pagsama-sama, aba, Uncle Dagol at Titan Jello, hindi mapaghiwalay. Lalong-lalo na nag-team building kami nung buntis pa ako. Last year. Anong petsa yon? October ba yon? First week na October? Parang October. First week na October. Hinahanap namin yung ibang mga DJs. Kami nila Mama Nicole, Conyo Bicolano, ni Kim Chino. Magkakasama kami ni Diego Bandido. Si Tanya Chinita, alam natin talaga na pagdating ng mga 8 p.m. talagang nakahilata Cinderella na. Cinderella na. Pero, wala. Missing in action. Titan Jello, Uncle Dagol. Nandun sila sa kasulok-sulukan, kadilim-diliman. Kahit nilalamok na sila, okay lang basta makapagkwentuhan sila. Ganon yung level ng relasyon ninyo. So, dude, eto na yung pagkakataon natin, no? Para sabihin siguro sa mga kabisyo natin out there kung ano talaga relasyon meron kayo. Kami dalawa. Malalim na relasyon. Natatawa yung kabisyo natin ngayon kasi siya din daw, mas madalas siya pang kasama. Yan. Yung kaibigan niyang lalaki kaysa sa misis niya. Yan, Yung may mga GC na 3 lang sila sa GC, gano'n. Kaya pala kayo magkakasama. May prayer meeting, gano'n. Prayer meeting. Ina-assess ninyo kung sino yung target, gano'n? Hindi. Ano? Nagpe-pray kami palagi, tsaka nag-uusap kami ng mga heart-to-heart talk. Kung magpe-pray kayo, bakit di si Diego ba dito? Bakit hindi si Diego? Yaman na siya. Pero kinain si Papa Jegs. Alam niyo na yung ginagawa niya sa buhay niya. Tingnan mo, hindi talaga prayer yon. Dapat in-invite niyo si Papa Diego. Dadasa lang kayo nun. Hindi, kasi si Papa Jegs naman, yan ang namin eh. Ano? Ano namin yan, pinanggalingan namin ba?
inyo? Pinanggalingan na, ano namin yan, ancestor? bago kami, mapunta dito sa aming profesyon, pinapakinggan na namin yan si Papa James. Tandaan mo, si Uncle Dagol, kaedad lang yan si Hindi, Diego pero Balido. bago siya pumasok sa radyo, pinapakinggan niya na si Papa James. Sa bagay, pero mga ilang taon lang din naman silang yung diferensya. Wala namang mga isang dekada, dude. Wala naman. Oo, kaya talagang ibang level yung meron na relasyon kayo ni Uncle Yeah. Dagol. Kami rin naman ni Papa James, may relasyon din kami. Huwag mo ilihis. Ingat-ingat po kayo sa mga katrabaho ninyo na alam nyo, lalaki-lalaki talaga, pero lagi silang magkasama nung ng katrabaho nyo. Ganon. Anyway, wala tayong napiga kay Tangelo. Kahit ano. Tinawanan na tayo na tinawanan at sinabihan pa tayo ng mga kasinungalingan. Mag-move on na tayo para sa secret file natin. Mamaya malalaman natin yung mga sikreto ng ating mga kabisyo. Kaya naman, kapit ka lang kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Terap. At kasama mo rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Tangelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Tangelo. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!